Hello mga Indians, DCB TV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification button para update sa video na i-upload ko. Mga Indians, update tayo ngayon sa tabing dagat. Medyo malakas yung alon ngayon mga Indians. Hindi nakalaot yung ano. Maraming hindi nakalaot. Indians, yung alon. Malakas yung alon. Wala namang bagyo kaso ano, parang ano Indians, yung hanging, dalang hanging amihan siguro to kasi malamig ang panahon eh. Pero may lumaot mga Indians, may lumaot kahit paano. May lumaot. Ayun mga Indians, may doon yung ano, mga bangka. Maraming hindi lumaot, pero may lumaot ata tatlo. Abangan natin. May huli. May huli mga Indians. So sayang din yung ano, sayang din yung ulam. Okay mga Indians, abangan natin mga Indians kung ano oras darating sila. Kaya malakas ang alon, pero ano, mga Indians, just keep on watching. Taba! Sinong lumaot taba? Si Alan. Alan. Erwin. Saka si Dugo. Oh, may tatlong lumaot pala. Alan, Erwin, saka si Dugo. Ito pala si Taba. Hindi nakalaot si Taba kasi naman nun sinabi mo pangalan mo. Nakakaloko kasi. Ay, ano ba pangalan mo Taba? Di ba Taba ang pangalan mo? Michael. Hindi ko lang sinabi mo na dyan ay. Hindi, baguhin ko. Ano pangalan mo? Huwag na. Si Rani naman? Ano Rani naman? Mag 2022 na. Yan pa? Hindi, Taba ano ang pangalan mo? Kasi ito si Payat. Payat yan. Wala na. Ito si Esperanza. Hindi na. Ito si Rani. Buti pa yung kay Rani. Hindi kasi ang ganda ng pangalan eh. alam mo, si Ako, wala. Rani kasi dating putlong yan. Pero ano? Pulong na lang. Yan. Oo. Pogi. Oh, yan. Ano pala mo Taba? Wala na, sinabi mo na. Ay, yun ang pangalan mo. Oh. Hindi ko na sabihin yung totoong pangalan. Sige. Sinabi mo na dyan eh. Sabi ni ano, Taba ang lumaot daw. Si Alan, putlong saka si ano? Si Irwin. Pulong, Waldo. Erwin. O sige. Okay mga Indians, abangan natin yung ano, yung mga lumaot kasi sayang din yung ibibigay na ano sa atin. Ayuda. Ulam. Pero malakas ang alon eh. Pero kahit pa paano may lumaot kasi yung iba hindi lumaot oh. O yan, maraming hindi lumaot. Pati si Esperanza hindi rin lumaot. Si Rani hindi rin lumaot. Si Taba hindi lumaot. Oh, ito si Payat, hindi talaga lumaot to kasi ano talaga si Payat. Nag-aabang na lang bangka to na dumating dito. Ayun oh, malakas ang alon. Ayan oh. Malakas ang hangin. Ayan, kaya kunti lang lumaot. Ayan. Okay yan, just keep on watching. Yung ano, hindi natin nabutan yung isang bongkan ano na dumating. Tingnan natin kung may huli. Yung ano, yung dumating na ano, ayun malakas ang alon. May huli yung ano. Meron din nagtitin dito. Okay. Ano ngayon yan? Tingnan natin. Ado si Taba. Taba! Taba! Ay mga Indians, saan natin kung may huli. Andito si Ryan. Kaibigan natin si Ryan. Si Taba. Ayan, tapos si Kevin Bernard. Diyan din. Ito yung huli. Raidor. Ano? Ang pangalan yan? Hingi. Balokpan. Anak ng dagat. Ito yan ito tayo, Yeye ang pangalan niya. Mga ano to, mga seafoods, yung ano, masirit. Ate seafoods, gargam na dyan. Paano na nila? Seafoods. Nataluoy. Yan ang mga Indians yung huli. Walang huli ngayon kasi malakas yung alon. Malakas yung alon kaya ayan si ano, si Erwin, si ang ano, sino ba si Erwin ba to?
Oh, yan yung may-ari ng bangka dito. Iya. Ito yung bangka siyang may-ari. Siyang nakahuli niyan. Shoutout kay Kuya Erwin. May yan. Antayin natin yung yung dalawang bangka pa kasi tatlong bangka lang lumaot na yun eh. May yan. Just keep on watching. Ano naman yan, kasama ko yan si Ryan saka si Bernard. Ito mga dito mga to, lumalaot din kaso hindi nakalaot ngayon kasi malaking alon. Malaking alon kaya hindi nakalaot. Matagal na, ilang ka na Bernard sa tabing dagat? Ilang taon ka na lumalaot? 4 na taon. Ito Ryan, ilang taon na lumaot? 3 taon na? Hindi ako maniwala sa taon. Hindi, kasi si Ryan minsan natrabaho to sa construction kasi nasa minsan nasa Batangas, sa pupunta ng Manila to. Ngayon walang pandemic, walang construction kaya dito sa tabing dagat ang isda. Ito yung mga kaibigan ko dito sa tabing dagat. Okay, tingnan natin yung tingnan natin yung darating na na paparating. Ngayon yan, palaki natin. Ayun. Yung mga yan, yung paparating na parating na bangka. Si Dugong. Ayan, sabangan natin si Dugong, baka maraming huli to. Ulam natin pang amusal. May ulam tayo na amusal mamaya. May huli to. Bibigyan tayo ng isda. Pag tumulong ka dito, may ibibigay na isda ulam. Ay mga yan, so tayo natin. Ay mga yan, just keep on watching. Ngayon yan, dumating na si Dugong. May kasama siya si paano ito? Yan, bubuhatin ng ngayon yan ni Rani. Ni Rani tsaka ni Payat tsaka ni Taba. Ayan. Bubuhatin. Wala dito. Bago ka din. Katalatawa, magbagong taon, maingal ka. Ayan, si Taba. Ayan, bubuhatin namin to. Si kawaan to sila. Kawaan to ulam. Buhatin mo natin mga yan. Yan sa grabe, malakas si Rani, malakas si Rani. Grabe, naboto namin dito. Nalagyan namin dito, galing kami doon. Nalagyan namin dito. Wala na. Okay. Hakal ka kita ba? Oo. Andun yung huli, tingnan natin yung huli. Kunti yung huli. Wala tayong dito, ulam. Kunti yung huli. Ayan, Bati Troy. Yes! Oo. Ayan yung huli mga yan, so. Okay. Boom. Dugong, siya yung lumaot. Sira, ay taba, ulam ko taba. Wala na. Yung Ano pangalan yan? Uod. Uod. Uod ng Dagat. uod nga. Yan ang uod ng dagat pala. Pwede kaya yan. Pwede. Okay. Ano ang pangalan mo? Paing. Si Paing pala to. Shoutout kay Paing. Andiyan na si Paring Alan from Dumaguete.
Pagka may huli to, sa akin din yung ulam bibigay niya. From Dumaguete City, isla ng Visayas. Hindi na nakauwi ito ng Dumaguete si Alan kasi pero nung mga nakaraang wala pa pandemic umuwi ito eh. Dito na sa Pangasinan ng isda. Ito yung buhay niya dito, pangingisda ang buhay niya kasi ang pangunahan ng buhay ito sa tabing dagat, pangingisda. Yan na si Paring Alan. Dito tayo. Marami na naliligo dito. Hindi mo lang naliligo dito sa pinang maligo. Kasi maluwag na ngayon eh, maluwag na. Maluwag na. Dati hindi pa rin maligo dito. Mahigpit. Ngayon maluwag na. Ayun, bubuhatin na nila. Ayan, yan ang mabubuhat si Ryan, Rani, Bigyan Bernard. Ayan. May kasama si Alan eh, si ano daw? Sabi, buntaglan! From Dumaguete, si Alan. Alan! May buntag lang, may buntag. Bubuhatin namin ito ngayon yan. Bubuhatin namin ito ang bangka niya. Pero maraming magbubuhat. Baka hindi na ako bubuhat siguro. Sila na. Sila na bubuhat. Marami naman sila eh. Kaya hindi na siguro ako tutulong. Kaya nilang magbuhat. Yun! Hindi na ako mabubuhat. Yun! Ayan na. Pero doon ako sa gitna muna. Buat dyan, huwag kang buwisto dyan. Ano ka, hawak ka na. Tayo. Ito yung panguling lumaot si Alan. May tatlo lang lumaot na yan eh. Kasi malakas yung alon kaya tatlo lang lumaot. Ito na yung panguling lumaot si Alan. Tingnan natin kung Sherby. Tingnan natin yung kung si Alan nagkuha. Yan si Marie. Hi! So, Marie. Siya yung ano dito, manager ng isda. Manager? Ayan. Ito lang. Dahil kang sipot sa. Tagay kuan lang. Biro-biro lang. Wala. Seafoods na ka yata. So, salamat lang ha. Oo. Lan, salamat kay Lan. Okay. Ayos na. Hindi mo ka nga rito mag-uwi, yagis kita. Ayan yan, si pangalan nito, si ano to? Alin, Alex Bungkayaw. Ay, Alex Bungkayaw. Alex Bungkayaw.
Alex. Ayun. Dito, ura. Urang sir, urang. Ipon, bili po kayo ipon. Ipon. Magkano daw lan? Ipon lang, magkano lan? Murang naman po, murang. Ipon daw. Meron pa yata pa. Wipon, wipon. Wara. Uy, ito po 5 kilo. Pulos na rin ah. Wara. Lan, salamat sa kanila na. Okay. Salamat sa isda lan ha. Okay, yeah. Oh, salamat kay Alan. Binigyan natay ut natay sudan. Oh. Natay gihatag ni Alan na sudan. Oh. Binigay niya ulam. Gawin natin kilawin to kasi may kanin na sa bahay. Kilawin to. Nag-ulam na tayo. Salamat. Sa update sa ngayon dito sa tabing dagat, tatlo ang lumaot. Kanina si unang dumating si Kuya Erwin, hindi tayo nakatulong. Kay si Karen ang unang dumating, tapos si Dugong, tapos si Alan ang panghuli. Ngayon, wala na tayong antayin. Uwi na tayo. Ito yung update sa tabing dagat. Si Mayans, sana nasa mabuti kayong kalagayan. God bless everyone. More power. And salamat sa panonood. And bye-bye!